So, okay, good evening, everyone. So, I am here right now. So, by the way, I am Mr. Crazelvin Oracion, and I am handling BSHM students or BSHM subjects. So, um, this tutorial, this will help the students para mas makasabot no sa ato ang ginatawag og Google Classroom. So, for the first year students and to our old students or mga kuan na mga higher levels na mga students, um, this is a good thing nga dapat natong buhaton. So this is an up changes or settings or setup in which nga ang atoang teacher ang mo appear nga names sa atoang teacher is um really in a format that it is last name and your first name. Make sure nga inigbutang ninyo sa inyong Google Classroom is ang inyong gamiton gyud is real names gyud ninyo or full names gyud ninyo. Okay? So, to start with, we have it here. So, this is mao ni ang kuan ang view ang appearance sa screen sa teacher. So mao ni ang amo ang kuan Google Classroom. So ayo lang na i-mind ang ako ang mga ubang subjects diha kay student man sad ko. So I have my teachers here. Mao ni ang mogawa sa inyong mga teachers. But here, cause I am your teacher, so mao ni ang mogawas nako sa akong klase sa akong mga klase. So this is the point the view for the teacher's side. So, mo ni siya. So, make sure that mulag in mo sa inyuhang specific nga email nga amo ang gipabuhat sa inyuha. Like for here, I have my school email which is criselvinoracion.cpc@gmail.com. So, for the students, nami gihatag nga specific format for your emails, right? Para ma-separate ang inyong school email o ang inyong personal email kay it's really hassle nga mag-mix ang inyong personal o ang inyong school emails kay daghan jud kaayo na siya og mga notifications. And to show you the view or unsay setup or nouns sa atoang side sa students nga Google Classroom. So I have it here, my other account, and make sure nga naka-login mo. This is my extra email or my other email. So I have it here. Make sure nga naka-login mo din hiya kay para jud mao na yung magamit ninyo. So um as as of now, blanco pa lang siya. It's because wala pa siya isulod, di ba? Wala pa man mo ni-enroll. So, what you need to do, so, next next day, or maybe tomorrow or next day, ako ang i-provide or i-upload sa Facebook page na to nga Cordova Public College Hospitality Management Society nga page. Ato na ko i-upload ang atoang mga Google Classroom code. So in which nga kompleto na siya para inig-check ninyo kompleto na sad ang tanan. Right? So, we have it here. So I'm gonna check it first kung nag-recording. Okay. So it's recording. So I have it here, the empty classroom. Wala pa isulod, empty pa siya. So, ang buhaton sa student, okay? If you're using laptop or desktop, so ang buhaton sa student is mo enroll siya. So, as you can see it here, as you can check it here, we have this plus sign, right? Means add. If you're a teacher, you can create class. But since you are a student, okay, or a students, you need to join class. So for example, I have it here, my example for my BSHM 1A students. So the class code is KCIWRN
then number 3. So, make sure nga kana nga code is insakto. If you check sa gi-send sa inyo ha sa teacher or sa akong gi-check. So, caps lock siya tanan means masayop na siya kay di man dili niya mao ang kuan dito kay ang ako ang gi-copy is gagmay nga letters niya dagko akong gisulat so sayop to siya. Dapat sundon nimo kung unsay naa dito. Like for example, I have it here small letters which is K, C, K, then I, R, N, and number 3. So that is a correct class code. That is for BSHM 1A for micro perspective and tourism hospitality. So what you need to do is join. Okay? Class not found, no class with this class code. Okay, murag nasayop siguro ko kuan. Okay, I need to go back to join class. Nasayop siguro ko og pislit, no? So that is for micro perspective 1. So KC. So I, W, R, and number 3. Okay, then you need to click join. Okay, then after that, mo loading pa siya gamay. But, okay, so I have it here, na-enroll na ko. This is sa side sa students. Okay? Mao ni siyang side sa students na to. So, I have it here. Mao na niya ang ako ang mga klase. So, remember, nga kung naagalinaan nilo, that is that is your teacher. Then, mao ni imuhang subject. So, unsa man ang akong buot pasabot nga ganiha nga ato siyang i-set up nga ang arrangement sa teacher is maguna ang apelyido and magsunod ang first name or given name sa class record ni teacher. Okay, para dili matagbag ukay sa teacher kay sa class record ni teacher maguna man ang apelyido nato followed by the first name and your middle initial. Okay? So, para masunod na nato siya, para ma-check na nato siya sa ato ang Google Classroom, parang effect sa side ni teacher, mas dali, hanay siya, no? Apelyado ang maguna. It is easier for us to check and to ila-ila our students. Di ba? Kay dili siya magrambol. Like, I can see it alphabetically. Di ba? Mas dali siya. So, what you need to do, since you have already enrolled in your class, okay, na may classing. And for example, managhan pa na siya diha because you have, for first year, you have 9 subjects. Irregular students, na 8 subjects. Regular students, na 8 subjects. Okay? Depends. So, the main focus here, ang pinaka-focus gyud nato, the focus area is ang kaning setup nga maguna ang apelyido followed by the given name. Medyo tricky siya diring dapita. It's because mura siya atong i-twist gamay. Okay? So, listen carefully and then tanawa lang sad ang ako ang record para mas sure good nga ma-follow ninyo ang instruction. So, as you can see it here, this is my arrow keys going to the left. So, makita ninyo ang Google Classroom, the naitulo ka bars. Okay? Landscape nga bars, naitulo ka buok diha. I-click na siya. Then, ubos na atay settings. Okay? You must click settings and then mo appear ni ang imuhang profile settings. Okay? You can change your profile picture. Make sure nga ang inyong profile picture is formal. Or okay, maybe katong pag-graduate niyo pwede ra gyud basta maklaro na ko ang nom para maila-ila sa nako mao dinhi si kuan. Di ba? It's easier for the teacher to identify the students, the face of the students, the gender of the students, okay, or the student. So kana siya. So unsaon man nato dinhi ang unsa may akong buot pasabot dinhi nga naatay i-twist. So para maguna ang last name na magsunod ang first name sa class record ni teacher.
what you need to do is, this is applicable to all students and to all new students. Applicable ni siya sa tanan ha. Make sure nga inyuhan i-apply. So, ari mo sa change name. Okay? I-change na to ang ato ang name. So, arita, i-click na to ning account settings. Okay? Account settings. Then, naay mo gawas nga new tab. So, unsa man ning change name, kabantay mo. Okay? So, ako sa ning i-delete para ko ano, para mas ma-clear na to. So, kabantay mo nga nato inyong name diri. Nana, erase sa ninyo tanan. Leave it blank. I-erase sa tanan. Okay? Na-erase na ninyo tanan. For example, then, change the name. Your first name supposed to be ang inyong pangalan, right? Given name. Nganhin na siya musulod ang twist. Kay, sa class record ni teacher, ang first name, mao'y mag-una na sa mabasahan na mo. So, sa teacher nga side, mao ni mag-una ang first name. Then, magsunod ang last name. Like, normal nga kuan view. Like, first name and last name. So, imagine that nga mag-una ang first name, magsunod ang last name. Inaana siya ang view. But, for example, akong i-type diri ha. Okay, for example, this one. So, I have it here. This one, for example. So, ang view ana dito ni teacher, kung mag-una ang first name is, for example, Curry Selvin Oracion. Okay? So, mag-una ang inyong pangalan. So, it's hard for the teacher's side nga mag-una ang pangalan kay sa teachers nga side sa amuan ng classroom is mag-una man dapat ang inyong apelyido para mo bagay siya sa amuang class record. So, the twist here is dapat ang appearance niya sa amuang class record or sa among Google Classroom should be Oracion Chris Selvin. So, dapat ka na siya mo-appear. This one, the highlighted one, dapat inaana ang ihang forma. Unsaong ba nato nga inaana siyang ihang forma? That is the time nga ang twist maabot. Okay? So, ang twist is maabot na. Okay? Ang mahitabuan na, ang kaning first name, apelyido ang ato ibutang diha your last name. So, instead of first name, apelyido nimo ang ato ang ibutang diha And make sure caps lock lang tanan ha. Make sure uppercase or dagko tanan nga letra, caps lock. Caps lock, uppercase or big letters. Okay? Big letters. So, klaro na to. Dagko. Okay? So, for example, ang first name atong ibutang diha, i-twist na to into last name which is apelyido atong ibutang. Oracion. Okay? And sa last name, supposed to be nga last name nga area, ang atong ibutang diha is ang imong first name which is ang imuhang pangalan, given name. For example, Cree Selvin. If na kay Maria, pwede diha Maria. Okay? Or ang uban, sa ilahang apelyido na ay junior, pwede. Okay? Depende asa yung extension dapat gibutang. Asa dapita, so ibutang lang po ninyo. So I have it here. The twist is happening right now na, di ba? Instead nga pangalan nimo, first name, ang atong gibutang is apelyido nimo which is your last name. Sa last name nga area, which is apelyido unta nimo, pero ang atong gibutang is ang imuhang first name or ang given name nimo or imong pangalan. Mao na siya kung giingon diha nga twist. So unsa may effect ana? Unsa may effect ana sa side sa teacher atong mahibaw-an karon. So i-save sa nato. Do not forget to save para ma-save ang settings, right? Okay, save na to siya. Okay? So okay, para sure, save na to. Okay, save na siya. So na-save dito siya. Do not forget to change your profile picture ha nga formal. So okay na to siya, di ba class? Okay, okay na to siya. So mao ni ang dagway sa students, di ba? Karon, gihimo naman nato ang twist. Okay, gihimo naman nato ang angay natong buhaton as a students. Ato tan-awon unsa di ay ang epekto sa side ni teacher. Atong i-minimize. Okay, here we go. This is the Google Classroom of your teacher.
Mao ni ang dagway sa amo ang Google Classroom. Daghan no? Daghan-daghan jud. And as of the moment, gamay pa may nisulod. So, akong i-click ang as teacher nako ha, teacher nako ganiha student ako. Karon teacher nako, teacher's view na ni. So unsa di ay ang gibuhat nato? Unsay epekto sa gibuhat nato nga twist ganiha? So atong duawon ang sayop ang class nga akong giduaw, BSHM 1A, which is micro perspective. Then, as you can see it here, na ako ihatag ang instructions here, na ay mga announcements. Then, nganhin ako ihatag ang mga classwork sa ako sa mga students. But asa na to makit-an to ang twist nga itong gibuhat nga importante kaayo ari sa people. Look, atong tan-awon. As you can see it here, okay? Sort by last name. Okay, sort by first name, sort by last name. Sort by first name. Sort by first name. Okay. Here. So, sort by, akong gamiton diri ay sort by first name kay aron makita to ang O ganiha. Okay, here we go. Okay. So, as you can see it here, so, Eileen Fabula, which is, ang F is naanta ni siya sa ubos-ubos, no? Bernadette, which is, makita na to diha, ang B is Divina Gracia, which is ang Divina Gracia. So, Pacaldo is naguna siya, katungod sa J ang naguna, Lion, which is sakto ni, no? Ang kang Lion Eric Donald. So, as you can see it here, kani nga part, kani sila nga part, L, then O, nagsunod siya. It's because ang atong gi pasunod diri is ang ato ang last name. So it's as you can see it here, kung mag alphabetical ibasihan na mo ang class record sa teacher, inig-check ni teacher, asa man ni si Fabula? Di ba kasagaran nitong tan-awon is ang last name jud, letter F. Hello, may letter F diri So maglisod si teacher, it's because naaman dia ini diri Fabula ay naguna iyahang first name. So tan-awa ang akong gibuhat ganiha sa akong account, Orasyon Criselvin. Gitwist na to ganiha. Naguna ang apelyido, nawahi ang given name. So ang twist nga gibuhat ganiha is effective. Epektibo siya nga naman. Maguna naman ang apelyido. Okay. Bisan pag ato ning gamiton ang sort by last name, sort by first name, ang buot ra gyud pasabot diha is last name or first name man ang maguna. Pero as you can see, walay na usab sa positioning sa orasyon Criselven. Maguna gihapon ang iyahang apelyido. Di ba? So, ang mahitabo diha a class is easier for the teacher to check the alphabetical order of my students nga okay O, L. Okay, nagsunod na sila. Look at the scenario. Si Aileen Fabula, ang iyang apelido na Asawlahi, di ba? So, and supposed to be F siya, mawahi pa siya sa kuan, sa B. So, nag-una noon siya. In which, kung giuna na to ang apelyido ganiha sa settings, look at this one. So, nag-una ang apelyido, nawahi ang given name, mas easier for us nga i-compare sa mo ang class record. So, importante kay ni siya class. So, that is the important thing nga ato ang ginabuhat, atong buhaton. Okay? So, that is really importante jud kaayo. So, ato na siyang buhaton ha. So, make sure nga inigsugod sa klase inyo nang buhaton. Then, the next thing is, this is the point of view of the teacher, no? So, let's go back sa point of view, sa view sa student. So, mao ni ang view sa student class. If naamoy mga activities
or naamoy mga outputs nga i-send or mga projects or assignments nga inyong i-send sa inyong teachers, okay? Mugawas na dinhi kani nga hinga side, this area. Mugawas na siya diha makita ninyo dihang announcement. Or else, you can click this one, open folder for 1A Micro 20. Then, inig-open ninyo okay, sa Google Drive, sorry, kani. Open your work for 1A Micro Perspective. This is the drive. Open your work for 1A Micro Perspective para makita gyud ninyo diha unsay mga gi-assign sa inyo For example, ni Sir Orash, for example, this is your name. Then unsa may gi-assign sa ako ni teacher. Makita ninyo diha tanan basig na amoy nalimtan kay if you be checking lang dinhi sa classwork, okay? If you're checking lang usahay natay madalikyatan no, but it's kuan gihapon. It's kanang gamit gihapon siya no. Then makit-an po ninyo inyong classmates diha Kung kamo mismo mo tan-awan ni sa point of view ni sa students Kung kamo din himutan-aw sa point of view sa inyong classmates, makit-an sa ninyo. Okay? Makit-an sa ninyo inyong mga classmates kung kinsa na inyong mga classmates diha So, here, mao ni ang kuan, for example, this is the Google Meet link. So, kung mag-Google Meet na ta, diretso lang og click ani nga link sa inyong Google Classroom. Then, you will be directed sa meeting area. Okay, allow. Okay. So, inana siya. Then, inyo lang i-off daan ninyong microphone and camera. Then, ask to join. So, dili ko ka-accept na kay wala man ako gi-open ang ako ang Google Meet as teacher. Kani, sa side ni sa student. Okay? Kana ko mag-virtual meeting na ta. Okay? So, ano niyo makita ang mga posted announcements, activities, outputs, ug unsa pa man diha. Okay? So, for napay laing hatag nga mga examples or mga further instructions si teacher. So, palihog lang no, as students, ayaw na huwata nga magsige pag-follow up si teacher. It is your responsibility as a student nga imong i-check ang imong classroom. Kay makita man imo mismo kung naabay activity or wala. Ikaw mismo mo follow up sa imong kaugalingon. Be responsible enough kay dili na ta high school, di na ta elementary, but college students na ta. Okay? It is at the time to practice being being professional, practice nga professional na ta in work. Like the responsibility is there. So, be responsible. So, common problem sa to ang mga students no is naihatag instruction sa teacher modretso lag react dili sa basahon. So make sure the first thing that you need to do is basahon nato usa ang gihatag ng instruction, i-analyze usa, i-comprehend sa nato. If dili makaya sa tong comprehension, dili makaya sa tong analysis, or di makaya sa tong mga brains diha, that's the time na mo ask ta ni teacher. Okay, if di gyud masabtan. Okay? For example, if moingon ta pretong ingon ganiha nga use all big letters, dagko nga letters, caps lock, uppercase. So make sure nga i-follow na nimo. Okay? Katong atong twist nga giingon, make sure to follow the twist kay para man sa atong kaayuhan. Okay? If you have questions and clarifications with regards to this type of twist or should I say setup sa atong Google Classroom as a students, so you can PM me anytime. But kuan lang sad kami teachers is naasad mi mga activities, naasad mi mga buluhaton. So ayo lang tawag kasuko if dugay mi ka reply but the moment nga makita na namo amo jud nang replyan. Okay, paningkamutan jud na namo. Magsinabtanay lang jud ta. Okay? If you have concerns, duo lang sa amo teachers. Okay?
approach us professionally, nicely, and amo asad mo i-approach professionally and nicely. It's a matter of respect. Okay? So I think that would be all for this evening. If you have questions, please send me a clarification message. God bless everyone and good evening.